Sobrang nga bumig-grill. Bukas ay baka Wednesday yata magkaya kami. Baka mag-translate kami. Okay. Yung race. Ay, ano po? Ako rin. Bata. Harap ako. Ano ba yun? Bata. Ano ba yung nanyabing kategorya yung buwan ta? Local po. Local bike. Nung maka-production ko, open. Ano ba nang gamitin yung local bike? Ito mo ka. Ako consider siya bang local time. Production, then benta mo kanyang tunay. Wow. Production. Open, local. Dati all China? KLX. Ah, ito. Dati Buat ang local bike, basta nga lang sisiya po ka na. Wow. Sadyang mga tulog kayo. Ay! Pero nung kaya na siguro, dyan kaya Honda 450 production na yun. Baka nga rin 250, 140. Honda, dyan. Ito yung CR2. 200. Parang naman XRP oh. Okay mo, okay. Ikaw, matagal na nang ginagalan. Yung gusto nito po yan. Habang ning malwad na pong mag lagi ko trip, puro kaya bumagbal. Sinawa ko po. Saka Ako, ayaw niya mag-display. busy mo rin. Eh, meron nga ba po ito? Siyempre, papagalya po itatang ko na ako. Hindi naman yan nakat. Hindi po. Hindi naman. Hindi naman yan. Dala daw ba po kay bus trail. Lalo, hindi yan. Baboy lang pamamakan yan. Kaya mong sapa. Eh, well, pagkita niya po itong bundok. Ito. Ganda lang.
Bago na yung tubig ko. O, nakikita nyo ngayon yung naglalaban, si Kino and si, I don't know this guy. Wow! What a blazing! Wow! So busy ko kaya! Lazy. Out of place.
Liwanagin. Ulpin, tingnan mo yung laro ko para ako hindi man wala talaga akong training dun sa laro ko. Pero maganda rin ang advantage nyo naman kung makakapag-training. Kaya nagsasabi ko kayo. Okay, totoo ba? Pwede na ako doon sa akin. Diba? Sa PT, hindi pa ako pwede. Kasi wala man talaga ako promise, hindi ako pwede. Kasi diba naman pag mga gano'n na kasi, diba pa rin gusto nila yung kamat pa ako eh. Kaya ako may mamay mo lang. Hindi ako malakas. Pwede kong mag-discuss. Hindi ko man sila mag-discuss. Hindi pa nga ako nag-play. Doon na pumamit yung mga pinapanay ganito. Pero akin sabi ko, nagbibigay mo yung papatuloy mo, pero hindi ganun kayo. Basta yung mga wala na yung mag-bind na kayo. Hindi ako dito. Kailangan kasi dito. Kasi basta yung
Abo, ininom ko na. Wait lang, magpapahula ako. Why? Hindi ko rin alam ang isa. Ano yung ibig sabihin? Kasi yun. Oh my gosh! Hindi ko ba? Ang ina! Lakas gaya, lakas cham. Isa pa nga, yung gusto ko yung nababali yung rakete. Sino ba kayo? Sino kayo? Sino kasi kung may... Yun sana ba dito? Gusto niya daw mo. Dito na tayo. Parang gusto sila kanina dito. Agad! Hindi pa rin. Hindi pa rin lang, pero nahirap. Gusto ko lang din dito. Saturday night. Saturday din? Bukas na. Ito ako din naman yung... Pero sa... lang ako. Pa lang? Dito ko na. Ang naglalaro naman ako sa laptop, ito gamit ko. Hindi ako magalaw. Hindi ako magalaw.
Masaya ako. Yung sa mga tao, alam mo, sa mga tao, gusto mo perahan ng mga tao dito. Ito, kasama yan. Malakas nila sa akin. Hindi ako sinama sa akin. Mukha mo din po. Silan? Kasama. Ako ba gano'n? Pusa ka sa balina. Pero may matatalo. Depende kung hindi ka may ganun kasi, may parang pumasa lang ito. Pero nga. Nakakalaban mo. Ano sabi? Sabay na nakalapit dito. Palo po, pag palo parang lalaki ka mahal yun. Parang kulot ata yun, may blending. Wala, ganun lang talaga. Walang nagagawa. Ikaw, di ba? Dadami ako eh. Wow! Nakita niyo sa video. Oh guys, palakpakan! Woo! Guys, nag-e-end yun.